Pero kung bago ka pa lang sa aking channel, paki-like, share, and click the subscribe button and the notification bell para lagi kayong updated sa mga parating ko pang upload. Masaganang pumatak ang mga luha ni Dana. Masaya siya na muling marinig ang boses ni Jonathan. How are you, fucker? Tuya ni Sebastian dito. Sebastian, wika naman ni Jonathan. Mm-hmm, sagot naman ni Sebastian. Hindi siya makapagsalita. Hindi niya alam kung ano ang sasabihin. Nagpapasalamat siya at mukhang ligtas ang binata. Where's Dana? Umubo ito bago nagpatuloy. Saan mo dinala ang girlfriend ko ha, Sebastian? She's here, beside me. Hinimas pa ni Sebastian ang braso niya. Talk to him, honey. He misses you. Malamig na sabi nito at parang napapasong tinanggal nito ang kamay sa braso niya. Tumunga ito ng beer at dumikwatro. Isinampay nito ang isang kamay sa sandalan ng sofa at prenteng sumandal doon. Kausapin mo, utos nito sa kanya. Bumaling ang mata niya sa cellphone na nasa center table. Dana, narinig niya ang tawag sa kanya ni Jonathan. Jonathan, oh my God, thanks God, you are safe. How are you? Sinaktan ka ba niya? Asan ka, babe? Anong ginagawa niya sa'yo? Sunod-sunod na tanong nito. Narinig niyang pumalatak pa sa Sebastian kaya napatingin siya dito. Eksaherado nitong pinaikot ang mga mata. Sinamaan niya ito ng tingin. Yumuko ito at inilapit ang bibig sa tainga niya. Tell him kung ano ang ginawa ko sa'yo. Bahagya pa nitong pinadaanan ng dila ang leeg niya. Nangilabot siya sa ginawa nito. Pero may kung anong init naman itong binuhay sa kanya. Tell him that you woke up. Mabilis niyang tinakpan ng kamay niya ang bibig nito. Ramdam niya ang pag-init na mukha ng maalala noong araw na nagising siya at masakit ang katawan. Wala. Wala siyang ginawa sa akin. Mahinang tumawa si Sebastian at inalis ang kamay niya sa bibig nito. Are you sure? May pag-alala na tanong nito. Oo. Ikaw. Kumusta ka na? Tanong niya dito at di niya maiwasang pumiyok. Pinipigil niyang gumaragal ang boses niya. Ayaw niyang mag-alala pa ito sa kanya. Nasaan ka? I don't know. Nagising na lang ako na nasa isang kwarto. May mga taong nakabantay sa labas ng kwarto ko. Ayaw nila akong palabasin dito. Okay, that's enough. Uwi ka naman ni Sebastian. Nagulat siya nang biglang damputin ni Sebastian ang cellphone. Teka, tangka niya itong pipigilan pero napindutan nito ang end button. Tumayo siya sa pagkakaupo sa sahig at sumampa sa sofa para agawin ang cellphone kay Sebastian. San mo tinala si Jonathan? Hindi mo na kailangan malaman. Pakawalan mo na siya, please. Pagsusumamo niya dito. Why would I do that? Nakataas ang kilay na tanong nito sa kanya. Itinago pa nito sa likod nito ang cellphone kaya hinabol niya ang kamay nito at nakipaghilahan dito. Gagawin ko ang lahat ng gusto mo. Pakawalan mo lang si Jonathan. Good. Wala sa loob na sabi nito habang nakatingin sa kanya. Malungkot ang mga mata nito. Napalunok siya. Sinabi mo rin yan sa akin 1 month ago. Hinapit siya nito sa baywang kaya naman napasubsob siya dito. Naalala niya rin iyon. Sinabi niya ditong gagawin ang lahat ng gusto nito kapalit ng hindi nito pagdidemanda sa itay niya. Halos maduling siya sa lapit ng mukha nila. Nasasaktan ako. Malamlam ang mga matang sabi nito sa kanya.
idibitawan mo ako. Ikaw lang naman tong hahapit-hapit kaya nadaganan kita. Itinukod niya ang kamay sa sandalan ng sopa para tumayo pero mas lalo siya nitong hinapit. Hindi kita kayang bitawan. Dahil kahit ang sakit-sakit na, natigilan siya na makitang nanubig ang mga mata nito. Sebastian, tumingala ito at pumikit ng mariin. Nagtaas baba ang Adam apple nito. Lapat na lapat ang mapupulang mga labi. Kita niya ang sakit na nakabadhana sa gwapong mukha nito. At hindi yun dahil lang sa nakadagan siya dito. Sa tingin niya ay mas may malalim na dahilan kung bakit nasasaktan ito. Kiss me, Dana. Anito habang nakapikit pa rin ang mga mata. Kiss me like you mean it. Halikan mo ako kung paano mo halikan si Jonathan. Dumilat ito. Namumula ang mga mata nito. Siguro dahil sa pagpipigil na umiyak. Isipin mong ako siya. Gusto kong halikan mo ako ng walang pagtutol. Yung hindi labag sa loob mo. Gusto kong maramdaman kahit sandali ang mga labi mo na willing ka. Idinikit nito ang noo sa noo niya. Parang umurong ang dila niya sa nakikitang paghihirap nito. Hindi niya maintindihan ang nararamdaman niya. Bakit siya nasasaktan sa nakikitang sakit sa mukha nito? Bakit parang may kamay na sumasakal sa puso niya kapag naririnig niya ang pagmamakaawa nito sa kanya? Sinapo niya ang mukha nito at tinitigan ang gwapong mukha nito. Unti-unti niyang inilapit ang mukha niya. Nakatitik siya sa mga labi nito. Habang pababa ng pababa ang mga labi niya dito. Hanggang sa lumapat iyon noon. Napakalambot ng mga labi nito. Para sa isang lalaki. Iginalaw niya ang mga labi niya. Ginaya kung paano gumalaw ang mga labi ng mga naghahalikan sa mga pelikula na napapanood niya. Titikman ang ibabang labi, tapos ay sa taas naman, paulit-ulit hanggang sa nagkaroon ng sariling galaw ang mga labi niya. Akala niya candy lang ang matamis pero halik din pala. Napakasarap ng mga labi nito na parang ayaw na niyang matapos iyon. Kahit kailan, hindi siya nakadama ng ganito kapag hinahalikan siya ni Jonathan. Hindi siya parang lumulutang lang sa mga sensasyon na umaalipin sa katinuan niya. Nang pag-iisip niya, ilalayo niya lang saglit ang mga labi niya para sumagap ng hangin. Pagkatapos ay parang gutom na muling aangkinin ang mga labi nito nang walang kasawaan. Natigil na lang siya nang may maramdamang basa sa pisngi niya. Inilayo niya ang mukha niya para masiguro ang hinala niya. Pero bago niya pa makita ang mukha ni Sebastian, mabilis na itong sumubsob sa dibdib niya. Hey, umiiyak ka ba? Bulong niya dito. May mali ba siyang ginawa? Hindi ba nito nagustuhan ang paraan ng paghalik niya? Tila siya baliw. Isang masokista. Ibinaba ni Sebastian ang sarili at nagmakaawa. Nahalikan siya nito nang hindi labag sa kalooban nito. He even asked her to think of another man while kissing him. Tila gusto niyang isumpa ang kanyang sarili. Gusto niya lang naman maramdaman kung paano halikan ni Dana. Nang may pagmamahal, kahit pa hindi siya ang nasa isip nitong kahalik. Napamura siya. Akala niya gagaan ang loob niya pero hindi. Mas lalo lang pinino ang durog niyang puso nang maramdaman ang pagmamahal sa halik nito. At ang sakit pa lang, isipin na hindi yun para sa kanya. Na iba ang iniisip nitong kahalikan. Akala niya, wala nang masasakit pa. Sa nararamdaman niya, meron pa pala. Habang hinahalikan siya nito, naramdaman niya kung gaano nito kamahal ang pinsan niya. How passionate she was. At handa siyang ibigay lahat ng mana niya. Mabaling lang sa kanya ang pagmamahal na iyon. Hindi niya mapigilan ang luha niya kaya sumubsob siya sa dibdib nito. Napakalaki niyang tao pero pagdating sa babaeng ito, nagiging iyakin siya. Nayugyug nito ang balikat niya. Don't. Pigil niya dito.
Ayaw niyang makita nito na umiiyak siya. Ayaw niya ring makita na natutuwa ito, na nasasaktan siya dahil para na niyong binudbura ng asin ang sugat niya. Mabilis niyang pinunasan ang mga mata at nakapikit na tumayo dito. Hindi niya kakayaning makita na nagdiriwang ito dahil nagmumukha siyang tanga. Sumandal siya sa sofa at ipinatong ang kamay sa mga mata niya. Liv, utos niya dito. Pero, leave me alone. Naramdaman niyang napapitlag ito dahil sa pagsigaw niya. Bumuntong hininga siya. Mamaya na tayo mag-usap, please. For now, just leave me alone. Ilang saglit pa ay naramdaman na niya ang pagtayo nito sa kandungan niya, hanggang sa marinig niya ang pagbukas at pagsara ng pintuan. Sumandal si Dana sa pintuan ng maisara niya iyon. Napahawak siya sa dibdib niya. Ang bilis ng tibok nun. Pakiramdam niya, nakikipagkarera sa kung ano ang puso niya dahil sa bilis nito. Aatakihin ata siya sa puso. Umangat na naman ang kamay niya sa mga labi niya. Parang nararamdaman niya pa rin ang mga labi doon ni Sebastian. Gusto niyang bumalik sa kabilang kwarto para ulitin ang halik na pinagsaluhan nila. Ngayon may idea na siya kung ano ang pakiramdam ng mga adik kapag pinagbabawalang magbisyo. Dahil ngayon, kahit anong sigaw ng isip niya na mali yun, mali ang halikan ito dahil malaki ang kasalanan nito sa kanya. Nasinaktan siya nito kaya dapat siya magalit dito. Hindi naman niya maawat ang puso niya na makipagtalo sa isip niya at ipaglaban na gusto niyang maulit ang halik na iyon. Ipinilig niya ang kanyang ulo. Nababaliw na siya. Nakakabaliw ang halik na iyon. Bumuntong hininga na lang siya at naglakad papunta sa kama. Dapat siguro, itulog na niya ito. Baka bukas malinawan na siya. Nahiga na siya nang hindi nagpapalit ng damit pantulog. Wala siyang gana. Parang mas masarap pang i-imagine ang mga labi ni Sebastian habang nakalapat sa mga labi niya. Hindi na niya namalayan na nakatulugan na niya ang ganoong pag-iisip. Hanggang sa magising siya sa mga maiinit na halik na kumikiliti sa leeg niya at palad na hinihima sa pagkababae niya. May kumawalang ungol sa mga labi niya nang maramdaman ang pagpasok ng isang daliri nito sa lagusan niya. Naiarko niya ang katawan. Wet dreams? Oh my God! Hindi niya napigilang maibulalas ng maging dalawa ang daliring naglalabas-masok sa kanya. Mariin pero may pag-iingat. Naihampas niya patalikod ang ulo ng maramdamang may tinatamaan sa loob niya na lalong nagpapaningas ng init na kanyang nararamdaman. Napaawang ang labi niya nang maramdamang may namumuo sa puso niya. Pabilis ng pabilis ang ginagawa nito at naramdaman niya ang pagsabog sa loob niya. Napasigaw siya dahil sa sarap na narating niya at kahit nanginginig siya sa sarap, naramdamang hindi pa rin tumitigil ang daliri nito. Mas mariin, mas mabilis at mas marahas. Para siyang binabaliw hanggang sa may sumabog na naman sa kanya. Mas masarap pa at mas powerful kaysa kanina. Yun siguro ang orgasm. And it was her first orgasm. At sa panaginip pa pero masarap pala yun. Do you like it, hon? Napadilat siya ng mga mata sa familiar na boses na iyon. Bakit nasa panaginip niya ito? Ito ba ang kaulayaw niya sa panaginip? Or was it really a dream? No, it's not. It was real. Sebastian. Yes. Napabalikwas siya ng bangon at nanlalaki ang mga mata na tinitigan niya ito. What are you doing? Naiiskandalong tanong niya dito. Wala itong kahit na anong saplot at kita niya ang pagkalalaki nito na nakaturo sa kanya. Wala rin siyang kahit na isang saplot sa katawan. Pinag-ekas niya ang mga braso sa hantad niyang dibdib. Pleasuring my wife,
Napaungol siya nang alisin ito ng dahan-dahan. Bastos, pinamulahan siya ng mukha sa ginawa nito. Bahagya niya itong itinulak. Tumawa lang ito. Oh, my little ungrateful wife. Umiling-iling pa ito pero may mingisi naman sa mga labi. Tinaasan siya nito ng kilay. Pakiramdam niya buong katawan niya ang namula sa sinabi nito. Hinila niya ang kumot para takpan ang kahubdan saka nag-iwas ng tingin dito dahil hindi niya maiwasan ang pagkalalaki nito na proud na proud. Hinawakan nito ang baba niya at pinilit ipaharap dito. Do you want me to free him? Blanko na ang ekspresyon nito na nakatingin sa kanya. Gagawin mo ang lahat ng gusto ko kapalit ng kalayaan niya, hindi ba? Tumango naman si Dana. Gumisi si Sebastian. Don't I want you to forget him? Be a good wife at bigyan mo ako ng tagapagmana. Tinitigan niya ang mga mata nito. Andun ang desperasyon at takot sa mga mata nito. Tumango uli siya bilang pagsang-ayon. Handa na naman siyang maging mabuting may bahay dito kahit pamalaki ang kasalanan nito sa kanya. Naniniwala pa rin siya na ang kasal ay sagrado dahil yun ang pinamulat sa kanya ng lola niya. Kaya pipilitin niya na maging maayos ang pagsasama nila. At isa pa, para rin ito kay Jonathan, para makapag-umpisa na rin ito ng sarili nitong buhay. Marami itong pangarap at kung may magagawa siya para dito, gagawin niya. Good. Pero once na hindi tumupad sa usapan, gagawin ko ang lahat para masira si Jonathan. Dudurugin ko siya hanggang sa hindi na siya makabangon. Nangangalit ang bagang nasabi nito. Do you understand? Oo. Very good then. Nasisiyahang sabi nito. Hinila nito ang kumot sa kanya. Now, be a good wife and make your husband happy. Paano? Inosenteng tanong niya dito. Para namang may apoy na kumislap sa mga mata ni Sebastian. Humiga ito sa kama at inuunan pa ang kamay nito sa ulo. By pleasuring me, honey. Nang aakit ang mga mata nito habang paos naman ang boses nito. Napalunok siya ng sunod-sunod. Hindi naman siya ignorante pero hindi niya alam kung paano mag-uumpisa. Bahala na. Gumapang siya papalapit dito. Puno ng pagnanasa ang mga mata nitong nakatitig sa kanya. Isa lang ang alam niyang makakapagpasaya dito ng husto. Napatingin siya dito. Napalunok siya.